Sa loob ng isang taon, ang presyo ng Aboitiz Equity Ventures ay bumagsak ng 32%. Also out this time in the Global Standard Index is Aboitiz Equity Ventures. Ang foreign flow, mayroong nilabas sa 340 million pesos. Ito na ba ang umpisa ng pagbagsak ng isa sa pinakamalaking conglomerates dito sa ating bansa? Bago tayo magpanik, umpisahan muna nating intindihin kung ano ba talaga ang ginagawa ng kumpanya. Ang Aboitiz Equity Ventures ay isa sa mga nangungunang kumpanya pagdating sa conglomerate business dito sa Pilipinas. Throughout the history ng kanilang operations ay marami ng success na napatunayan itong kumpanya at kitang-kita naman natin ito sa kanyang performance over the years. Ang kumpanya ay nagsimula noong 1989 at simula noon ay continuous nang lumalago ang kanilang investment. Throughout the history ng kanilang operations dito sa Pilipinas, maraming sektor ang sakop ng kanilang business. Una ay meron silang power sector. Isa sa pinakamalaking provider ng renewable energy din dito sa Pilipinas, and also patuloy sila nagpapalago ng kanilang wind and hydropower plants dito sa ating bansa. At dahil dito, patuloy sila nagko-contribute ng power supply dito sa Pilipinas. Maliban sa wind and hydro, meron din silang operations pagdating sa coal and natural gases to expand the energy sources and to optimize power supply. Sa kabila ng presensya ng Aboitiz Power, nananatili pa ring mababa ang supply ng ating enerhiya sa kabuuan sa ating bansa. Kaya marami pang kailangan bunuin ang Aboitiz Power para maipalago ang kanilang business. Hindi lamang ang Aboitiz Power, bagkos lahat ng nasa power sector ay talagang kailangan i-improve ang ating supply ng enerhiya. Another business na mayroon ang kumpanya ay ang kanilang transportation and infrastructure industry, where ang kumpanya ay nag-ooperate ng infrastructure development project dito sa Pilipinas, and also meron din silang mga various transportation services. Dito naman nakapaloob ang Republic Cement, at maliban dito meron din silang food sector. Aboitiz is one of the leading producer of poultry and meat products dito sa Pilipinas. So dito nakapaloob ang Philmeco Foods Corporation, which is ang pangunahing ginagawa nito ay nagpo-produce ng feeds para sa mga poultry, and also gumagawa din sila ng mga iba't ibang klase ng harina. And also maliban sa Philmeco, meron din silang Gold Coin Management Holdings. Ang pangunahin namang focus ng kumpanyang ito ay nagpapalaki sila ng mga livestock, especially mga manok. Hindi lamang manok ang meron sila, kundi nagpapalaki din sila ng mga shrimp, mga iba't ibang klase ng isda, and also ang company ay active sa real estate sector na nagde-develop ng several residential and commercial and also leisure facilities dito sa ating bansa. Maliban dito, meron din silang banking sector kung saan nakapaloob ang kanilang flagship bank na Union Bank of the Philippines. Maliban dito, meron din silang City Savings Bank at iba pang mga klaseng financial services sa ating bansa. Ang pinaka-focus ng kumpanya sa mga sektor na nabanggit natin ay mag-provide ng high quality, reliable, and affordable products and services to meet the demand or needs ng customers dito sa ating bansa. And also the company actively engage in social responsibility and support charity organization and community development projects. Sa kanyang pinaka-latest financial report, ang pinakamalaking pinagkukunan nito ng revenue ay nagagaling sa power, 207 billion ay nagagaling dito. Ito ay nagko-contribute ng 67.5%. Susundan nito ng food manufacturing na nasa 103 billion, and that's around 33.8 billion pesos. Infrastructure 2.1, real estate 1.2, parent company and others 0.9%. Nung pinaka-big focus natin today sa review na to ay ang power and food manufacturing. Dahil dalawa ang pinakamalaking pinagkukunan talaga ng revenue ng Aboitiz Equity Ventures, ito ay nanggagaling sa power and also sa foods. Pag-usapan natin ang performance ng dalawang ito, and also tingnan natin yung forecast ng dalawang sektor na ito. Ang unang puntahan natin ay ang renewable energy industry sa ating bansa. Now over the last 7 days, ang renewable energy industries ay tumaas ng 1.3%, driven by gains from ESEN
of 8.6%. However, the industry is down 13% over the past year. Looking forward, earnings are forecast to grow by 12% annually. So medyo mataas ang forecast dito ng mga analyst sa renewable energy dito sa ating bansa. Ngayon kung titignan natin, over the past 10 years, nagtitrade na lamang ang kanilang PE ratio sa pinakamababa na nasa 7 to 8 times PE ratio. However, the average over the past 10 years ay nasa 12.9 times. Dito pinapakita sa atin na very undervalued ang renewable energy sa ating bansa today. So over the past 5 years, ang utilities ay tumaas ng 9.56%, ang renewable energy ay tumaas na to ng 20.29%, and independent power producer 20.29% din also. Now in terms of valuation dito sa renewable energy, ang forecast ng mga analysts in the next coming 5 years ay nasa 12.5%. Samantalang ang PE ratio nito ay nasa 8.9 times, and in comparison sa utility and Philippine market, very undervalued ang pinapakitang performance ng renewable energy dito sa ating bansa. Now in terms of PEG ratio of Peter Lynch ay talagang mababa ang performance dito. Now pagdating naman sa consumer staples, particularly sa packaged foods and meats, ang industry nito have flat over the last week, but CNPF has lost 4.8%. Furthermore, the industries have been flat for the past year. Looking forward, earnings are forecast to grow by 24% annually. So medyo mataas ang forecast dito ng mga analyst sa packaged foods and meats industry, which is dito kabilang ang sector na mayroon ang Aboitiz Equity Ventures. However, ang performance ng industry na ito ay talagang sobrang bagsak. Over the past 5 years, bagsak ito ng 38%, agricultural products bagsak ng 20%, ang consumer staples bagsak ng 33% or 34%, samantalang ating merkado ay bagsak lamang ng 12.19%. Now dito pinapakita sa atin na mayroong bargain opportunity sa packaged foods and meats. And in terms of valuation, dito pinapakita na very undervalued ang performance ng industry na ito. 23.8% ang compound annual growth rate in the next coming 5 years. So ibig sabihin mayroong great opportunity sa sector ng foods and also renewable energy. So ibig sabihin, mataas pa ang tsansa na lumago pa ang earnings and revenue ng AAV over the years. And also nadagdagan din ito na magandang catalyst sa company kasi kapag nag-materialize na yung pagbili nila ay malaking epekto din ito sa kanilang revenue and earnings in the next coming years. Kaya naman over the past 1 year, ang mga individual insiders dito ay continuous nag-accumulate ng shares sa kabila ng pagbagsak ng kanilang presyo. Kung titignan natin dito sa insider trading volume, over the past 12 months, ang pinasok ng mga insiders ay umabot ito ng 21 million. Over the past 9 months, 3.3 million. Over the past 6 months, umabot lamang ito ng 516. And over the past 3 months, umabot na ito ng 185.3 million pesos. Ang meron pinakamalaking pinasok na investment dito today ay ang kanilang CEO na si Sabina Aboitiz. Ang kanyang pinaka-latest transaction ay noong April 17, 2024 na merong 73 million pesos na pinasok and merong maximum price na nasa 39.94 pesos per share. Pero ang pinakamalaking tanong, sa kabila ng ganda ng future information na nakahalap natin sa kumpanya, bakit patuloy na bumabagsak ang share price? Para mas lalo nating maintindihan itong context na ito, tignan muna natin ang information ng foreign flow. Noong February, ang foreign flow ay nasa 279 million pesos. So ibig sabihin ito yung mga pinasok na foreign investment. Now, noong March 24 ay mayroong nilabas na investment na 44.5 million. Noong April, mayroong nilabas na 212 million pesos. And May, mayroong nilabas na 340 million pesos. Na kung titignan natin dito yung chart kung saan mayroong pinakamalaking foreign investment na pinasok noong February, yung presyo naman ay tumaas bigla. Umabot ng halos 53 pesos per share yung presyo nito. And pagsapit ng March to May, continuous nang lumalabas yung foreign investment and patuloy na bumabagsak ang presyo ng company. Now ito isang reason kung bakit bumabagsak ang presyo nito. And also nadagdagan pa
ng another news dito sa kumpanya. We now have results of the latest MCSI rebalancing here in the Philippines. Also out this time in the Global Standard Index is Aboitiz Equity Ventures. These changes in the quarterly rebalancing take effect on May 31st. Dahil ang AAV ay natanggal ito sa MSI Global Standard Index. Kaya ito'y magiging malaking epekto kaya bumubulusok bababa ang presyo ng kumpanya. Now, the real question is, ano yung side na gagawin mo today? Ikaw ba ay papasok or mananatiling seller ka sa kumpanya? For me, as a long-term investor, for me, this is a great opportunity na take advantage ang kumpanyang katulad nito. Over the short period of time, ang ating merkado talaga ay volatile. Pero kung titignan natin in the long-term perspective sa sobrang ganda ng quality ng performance ng kumpanyang ito and also yung future, yung trajectory ng growth ng kumpanya, I think itong company na to ay talagang continuous na tataas at tataas ang presyo. Ngayon, bago ka maglagak ng yung perang pinaghirapan, bigyan mo muna ako ng konting minuto para mabigyan ka kung ano yung mga nakita kong strength and weaknesses ng kumpanyang ito. So first, sa strength, meron silang established brand and reputation. Aboitiz Equity Ventures has a strong brand image over the years, known for its reliability and commitment to quality. Kaya mapapansin natin over the years talaga nagre-reflect sa kanila yung performance na gusto nilang i-project over the years. Pangalawa, mayroon silang diversified business portfolio. So ito yung malaking epekto kasi kapag mayroong nangyari sa isang sector na kinabibilangan nila, meron pa silang panapal doon sa mga sektor na nauubos or nagkakaroon ng setback. Napaka-importante talaga na yung mga paglalagakan din natin ay meron mga iba't ibang sources ng revenue na pinagkukunan sila. Itong company na to ay merong power generation, banking, food, real estate, and infrastructure that provides stability and also opportunity for growth. Pangatlo ay ang strong financial performance ng kumpanya. Na kung titignan natin dito, over the past years, from 2015, ang kanilang revenue lang ay nasa 100.26 billion at net income ay nasa 17.68 billion lamang. And fast forward to 2023, ang pinaka-latest financial report nila, ang revenue na nila ay nasa 310 at ang kanilang net income ay nasa 23.5 billion pesos. So over the years, makikita mo kung gaano kalaki yung ginugrow na kanilang revenue and income. Patunay iyan kung gaano kalaki yung presensya na meron ng kumpanya. And isa pang information dito sa company ay yung PE ratio history ng AAV. Today, ang kanilang PE ratio ay nasa 7.29 times. In comparison doon sa 2021 ay halos magkapareho na ang kanilang PE ratio. And ang average na PE ratio today ay nasa 14 times PE ratio in terms of their performance. So dito in terms of this information ay very undervalued ang performance ng company nito. Now in terms of their dividend, ang kanilang dividend per share na ibinibigay ay nasa 1.47 pesos per share. And the time na nare-review natin ito, ang kanyang presyo ay nasa 37.35 pesos. So that's around 3.94% na dividend yield. And over the years na performance na kanilang dividend per share na binibigay, noong 2015, ang kanilang dividend per share lamang ay nasa 1.1 and pagsapit ng 2023 ay nasa 1.47 na ito. Ang pinakamalaking na ibigay nila ay noong 2022 na nasa 1.6 pesos per share and ang pinakamababa naman ay noong 2021 na nasa halos 91 centavo lamang ito. Yan ang forecast ng mga analysts sa kanilang dividend per share na ibibigay ay nasa 1.57 pesos per share. Now, what if kung ang ibibigay nila na dividend ay bumalik sa 1.62, divide natin ito sa 37, so makakakuha tayo ng 4.37% na dividend yield kung maibalik nila ang kanilang dividendo na may ibibigay sa 1.62 pesos per share. And this is the dividend history ng AAV from 2015 na nasa 2% dividend yield lamang ito, and pagsapit ng 2024, February, nasa 3.94 na ito. And ang pinakamababang dividend yield na naibigay nila ay noong 2016, 1.36% na dividend yield. Now, ang fair value na nakuha dito sa AAV ay nasa 50 to 58 pesos per share. So dito, in terms of this information, ay very undervalued ang nakuha natin. Now, in terms of my own valuation, ang nakuha kong intrinsic value dito sa AAV today ay nasa 49 pesos per share. And definitely,
in terms of this average na intrinsic value 11 metrics na ginamit natin, ang average na nakuha ko ay nasa 49 pesos per share. So that's around 33.62% na upside potential sa company ito. So definitely, mayroong bargain opportunity sa company ito today. And ang kagandahan naman dito sa company, from 2017 until now, hindi naman nagbabago yung kanilang shares outstanding. So same pa rin yung level ng ownership ng mga shareholders dito. However, ang pinakabibigyan natin ng focus dito sa EAV ay yung utang na kinikita ng company. So today, nasa 380.87 billion na yung kanilang utang. Mayroong interest coverage na nasa 2.4 times lamang, mababa ito. Cash available na sa 85 or 86 billion. Now in terms of this information, makikita natin na okay naman yung kanyang short-term liabilities, long-term assets. So today, ito na yung pinaka all-time high ng kanilang utang, nasa 380 talaga. So the best na mai-contradict natin itong utang na kinikita nila today, as long as nag-grow yung kanilang revenue and earnings, ay okay tayo sa performance na pinapakita ng EAV. So in terms of balance sheet, no, makikita natin yan dito, sobrang laki ng information na yan. Isa naman sa mga weaknesses na nakita ko sa kumpanya, syempre ang dependency ng company sa economic conditions. So, the company performance is heavily influenced by economic factors, making vulnerable to market downturns and market fluctuations. So, pangalawa, I think yung limitadong international presence nila, kasi kung titignan natin, majority na kanya pinagkukunan ng revenue nagagaling sa power. Kung titignan natin si ASEN, talagang continuous nag-expand siya internationally. Samantalang ang AP, hindi masyado, no? Focus lang talaga siya dito sa ating bansa. So I think that's the one thing factor na nakakalimit sa growth ng EAV. And lastly na nakita ko na weakness, I think, is yung resilience on key personnel. Yung success ng company is nagre-rely talaga ito sa mga expertise and leadership ng mga key personnel ng kumpanya. Si Enrique Aboitiz, 69 years old. Eramon Aboitiz, 66, 72, 58, 69, 65, 42, so medyo bata-bata pa ito, 68, 58, 58, 51, 62, 41, 57, 38, so bata pa, 60, 34, okay? Pero kung titignan natin, majority ng mga key executive, key personnel ng Aboitiz Equity Ventures, so yung mga key driver ng company kasi ay malapit na sa mga retirement age nila. In terms of opportunities naman ng EAV, I think yung infrastructure development, although today, maliit lamang yung kanilang pinagkukunan ng revenue galing sa infrastructure nila, pero ang government kasi natin merong initiatives to develop our infrastructure. The president of Aboitiz Equity Venture, pagdating dito, ay talagang kaya niyang i-capitalize din ito, no? And I think this is the growth driver then in the future kapag i-expand nila itong business segment nila sa infrastructure development. Pangalawa, I think opportunity is yung renewable energy kasi talagang growing yung demand and focus on renewable energy, and nakapag-provide din ito ng chance na mag-improve and mag-invest ng company to leverage expertise to power generation and power sector din. Patuloy na paglago ng ating ekonomiya, no? Talagang nangangailangan din talaga ng power ang ating bansa. Kailangan talaga matustusan ito, no? Especially itong Aboitiz Power, patuloy na nagde-develop ng kanilang renewable energy, which is makakapagbigay din ito ng magandang result over the long period of time. I think pangatlo na nakita ko dito sa company, I think malaking opportunity nila na mag-acquire and mag-merge ng mga small companies or mga competitors para ma-strengthen nila yung market position nila sa kanilang mga hawak na sektor. And truly enough, no, nakikita natin ito sa kanilang pinaka-latest move na in-acquire nila yung Coca-Cola Company para mag-new venture pagdating sa soft drink business. Here are some local corporate headlines. Aboitiz Equity and Coca-Cola Euro-Pacific Partners complete the acquisition of Coca-Cola Beverages Philippines for $1.8 billion. AEV gets a 40% stake of Coca-Cola Philippines. I think isa din ito sa magiging growth driver dito sa ating bansa, considering na yung presence, yung brand recognition ng Coca-Cola ay talagang malaki dito sa Pilipinas. So I think this is the opportunities na nakikita ko na para mapag-grow pa ng company yung kanilang mga performance today.
So ngayon naman kung gusto mong malaman yung performance ng AAV from 2000 until now, titignan natin dito, iba-backness natin ito every year kung magkano yung total returns natin including yung dividend. Now, ang gagawin natin, mas pinilevel up natin itong backtest natin kasi kukompare na rin natin ito sa PSEI and S&P 500. Tignan natin dito kung magkano yung total returns na makukuha natin sa pag-invest over the long run sa kumpanya. Now, first, kung nag-invest tayo nung second quarter of 2023 using a buy and hold strategy sa AAV, ang ating investment today, assuming na hindi pa natin ito binebenta until this day, down tayo ng 23%. Samantalang ang S&P 500 up ng 32%, ang PSEI up ng 2% lamang. Now, noong 2022, same scenario, maganda pa rin ang performance ng S&P 500. Now, noong 2021, maganda yung performance ng AAV, 19%, samantalang ang PSEI 3% lamang. Ang S&P 500 nasa 39%. Noong 2020, ang performance ng AAV 12%. So maganda pa rin ang performance ng S&P 500 and PSEI. Noong 2019, so magandang performance ng S&P 500 compare sa PSEI and AAV. So ganun pa rin yung scenario from 2018, 2017, 2016, 2015. So ganun pa rin yung scenario na nangyayari. And until, so talaga maganda yung performance ng S&P 500. Now, noong 2013, ang PSEI ganun pa rin yung performance, AAV ganun pa rin, S&P 500 pa rin talaga yung pinakamagandang performance. Now, noong 2012, maganda na yung performance ng PSEI. Kung nag-invest ka ng 2012 sa PSEI, up ka na ng 31%, samantalang ang AAV, 5% lamang. Ang S&P 500, 375%. Now, noong 2011, ang iyong investment ay umangat sa AAV ng 32% na today. And ang pinakamagandang performance pa rin ay ang S&P 500, 416%. 2010, ganun pa rin ang performance, maganda pa rin ang performance ng S&P 500. Susundan dito ng AAV, 308%. And ang PSEI ay nasa 111% lamang. Noong 2009, for the first time natalo natin ang PSEI and also ang S&P 500. Noong 2008, natalo ulit natin ang S&P 500 and PSEI. Noong 2007, ganun pa rin natalo natin ang PSEI and S&P 500. So that's around 12% compound annual growth rate. 2006, ganun pa rin yung performance. Talo ulit natin ang PSEI and also ang S&P 500. 2005, ganun pa rin yung scenario, 1,110% ang total returns natin kung tayo nag-invest. That's around 14% compound annual growth rate, samantalang PSEI 241% lamang ang grow. Ang S&P 500, 560%. 2004 guys, kung titignan natin dito, ganun pa rin yung scenario. Ang AAV ay umangat ng 1,212%. 2003, ganun pa rin yung scenario, maganda pa rin yung performance ng AAV compare sa S&P 500 and PSEI. 2002, ganun pa rin scenario to 2001 hanggang 2000. Kung nag-invest ka noong 2000, ang iyong investment today ay umabot na 1,770%. 13% compound annual growth rate. Samantalang, ang PSEI noong 2000, ang iyong investment lang today ay umangat lang ng 297%. So that's around 6% lamang. Samantalang ang S&P 500 ang inangat lamang ay nasa 456%. So that's around 7% compound annual growth rate. Now guys, sa chart neto, sa backtest neto, sinasabi sa atin na over the short period of time, talagang mabagal ang performance ng EAV. Pero guys, over the long period of time, over the past 20 years na pag-i-invest mo sa company, talagang worth it yung investment mo sa kumpanyang ito. So, nangangahulugan lamang na tunay ang sinasabi sa atin na ang pag-i-invest sa ating merkado ay para ito pagtatanim ng palay. Alam mo ang pinakamahirap, hindi yung sowing at hindi rin yung reaping, but the season of waiting.
Kaya napaka-importante kapag mag-invest ka sa company, lahat ng company dito sa ating bansa, mayroon kang long-term perspective and dapat mayroon kang munang why kung bakit ka nag-invest. And over the long period of time, ang iyong investment truly ay magiging successful. Now, this is Pesky Warrior na nagpapaalalang, invest wisely and see you on the other side.